mga anak at marami ito, di ba? May anak na preschool to grade 12. Kagabi pa lang, madami na yung mga cities na nag-declare ng no classes. So parang in a way mapaproud ka kasi sasabihin mo, ay grabe, ang accurate na. Nalalaman na nila talaga agad. Na hindi kagaya dati. Wala sa Correct. evolution na rin ng technology. Oo, diba? Pero ba't ang init ngayon sa Pasay? Yun lang. Yun lang. Pero sa bagay, yung hangin kakaiba, medyo extra malakas din talaga siya. Hindi na po ako nagreklamo kasi sabi ko nga sa'yo, isa din ako sa mga nanay na nakasave ng baon. Actually, alam mo sa totoo lang, Jex, hindi ko nga sure kung kapag ka ba walang pasok yung mga bata, mas nakakatipid o mas magastos. Actually, mas magastos. Kasi wala silang maisip. Sa totoo! Kain tayo! Correct! Sa totoo! Yung anak ko, sinama ko. Nandito nasa office siya, gumagawa siya ng homework. Okay. Just ko pagpasok pa lang, tinanong na kagad, anong pagkain mo dito, ma? Nakakaloka, hindi nga ako masyadong kumakain dito sa office. Nakaka-lurk. So, but anyways, kung ikaw ay nakatipid na nanay at tatay dahil walang pasok ngayon, very good. Kung sinabing wala pong pasok dahil sapagkat because hindi maganda ang panahon, wag pong nagagala. Correct. Yan Medyo yung extra problema sa mga kabataan eh. Walang pasok, lalabas. Correct. Walang pasok. Kaya nga, di ba, para mag-stay at home and stay safe, nasaan lahat mo? Wow. Correct. Mega Mall. SM EDSA. Nakaka-lurk eh. O ingat po tayong lahat. At yung mga kababayan natin sa North. Yeah. Yun sila talaga yung medyo sunod-sunod talaga yung pinagdadaanan nilang bagyo mula Christine. Nakita ko kanina dumaan sa newsfeed ko. Hindi ko alam kung saang lugar yun. Pero parang nagre-report yung isang, siyempre, reporter. Sobrang lakas talaga ng hangin. As in, kakaiba. Talagang kinakain niya na yung buhok niya. Totoo. Masarap po ba, te? Pero alam mo yun, dito kasi sa Pasay, hindi ko alam kung sa ibang city, sa ibang syudad, dito sa Metro Manila ay umuulan na. No? Pero dito po sa Pasay, mainit po kasi talaga na parang, paano walang pasok today? Pero yung hangin, medyo nakakaangat po siya ng palda. Kaya ito po yung panawagin sa mga manyakis. Tambay-tambay na po kayo sa labas. May mamamataan po kayong namumuong sama ng panahon. May mga papanti po makikita. Ang lakas kasi ng hangin. Kakaiba, sabi mo nga, yung reporter, kinakain na yung buhok. Ganun. O ingat po tayo, kakaiba na talaga yung ating panahon. Panahon. Kahit sabihin pa, nakikita may technology na, makikita pa lang din naman ng pag-asa yung galaw eh. Pero posible kasi magbago. Ang dami pwedeng magbago. Totoo yan. At yun naman yung katotohanan. Siguro lang kasi, Jegs, parang ayoko mag-compare kasi baka mag-persona ng grata ako ng Pilipinas. Sige na! Wag niyo kay persona ng grata kasi I love the Philippines. Hindi kasi siguro kung i-compare ko lang, kunyari, pag nasa ibang bansa, tapos bibigay sila ng weather update. Sobrang accurate. So for example, nung pumunta kami ng Japan last year, yung araw na pupunta kami ng theme park, mahalaga para sa amin yung weather noon. Kasi syempre, ang hirap kapag ka umuulan na nasa theme park ka. Pero dahil wala na kaming choice kasi yun yung ticket na nabili, inalam namin kung ano yung weather for the whole day. Okay. Tapos sinabi doon na bandang 10 a.m. to 12:30, mainit. Pagdating ng 1 p.m., may heavy rainfall. Okay. So, nag-aabang ako ng mga 12:30. Sabi ko, dapat by 12:30, na tayo, nasa restaurant, yan. Para, nasa loob na tayo. Kasi true enough, impuntong alauna, Jigs. Bumuhos talaga yung sobrang lakas na ulan. Tapos nung sinabi niya yung oras na magiging, mag-clear ulit yung sky, sakto lang din talaga. Pero, meron naman daw paniwala. In fairness, siguro yung teknolohiya natin okay na din naman talaga. Lumalaban naman talaga ang Pilipinas. Correct, sa totoo lang, apakabongga na ng Pilipinas. Pero dahil nga archipelago tayo, pero spell mo muna yung archipelago. Spell mo muna yung archipelago bago natin ituloy ang topic na ito. Diba? Pero parang dahil archipelago tayo, tas pulo-pulo, talagang hindi ma-e-eksakto yung weather sa Pinas. Yun yung sinasabi. Parang, yung sabi mo kanina na may idea na ito, may bagyo, kasi totoo naman, pero yung pwede siyang magbago o lumihes. Alam mo kasi nga, may bakit ganon? Ito, haka-haka ko na. Ayan. Sige, archipelago tayo. Spell mo muna! Basta! Ano yung bobo ako sa spelling?
Dahil archipelago. Nakikita nila yung projection ng ba itong makakapal na ulap papunta sa ganito, mga bundok tayo. Ayan. Pag tama sa bundok, mababasag siya. Correct. Pwede hindi siya matuloy. Pwede. Diba? Pero dahil sa kanila medyo patag lang sa kanila. Correct. Totoo. Like Japan. Lalo na doon kung kunyari yung mga city talaga. Yan. Hindi katulad, kung siguro sa mga bundok-bundok na parte nila, medyo baka mahirap din kasi nababasag yung bagyo. Kaya ganyan kahalaga yung Sierra Madre Mountain Range. Yung mga shield natin yan sa bagyo. Kaya may mga bagyo na nalulusaw, hindi nabubuo kasi pag naglandfall, makita mo yung projection pag nasa dagat siya malaki. Pag naglandfall, dahil mga bulubundukin nga tayo, may shield na tayo kaagad. Tas ang hirap kapag halimbawa yung mga bundok na ito sinisira natin para magtayo ng kondo na wala naman pong nakakabili. Correct. Ang mahal kaya? Sobrang mahal! Nakakaloka! At saka maliban pa dun sa yung archipelago tayo, tsaka yung mga binibili kasi talaga din na equipment. Tingin ko mas mahal yung binibili nila yung sa ibang bansa. Ba't kaya? Mas wala kasi... Change topic! Hindi na mag-usapan niya, baka sabihin na wala kasing sila gigitain. Basta change topic. Basta ayaw na natin ang ganitong topic. Hindi natin alam, di ba? Hindi, pero totoo. Bakit ba't yung equipment na binili, let's say, baka hindi parehas? Hindi, ewan. At hindi ko rin din alam kung malaki ba ang pasahod sa mga tagapag-asa. Dapat malaki. Oo. Hindi madali Sila ang kumbaga, kung ano ang mangyayari sa atin buong linggong ito, 'di ba? Talagang sila yung una makakapagsabi na dapat magtago muna tayo. Kung ikaw ay farmer, dapat may mga takpan ka na, may mga ganun. Correct. So sa mga tagapag-asa, salamat po sa inyo. Correct. Kasi imagine mo kung walang pag-asa, wala na talaga. Wala na talaga. Good luck. Pero natutuwa talaga tayo sa ganyang klase mga rules. Pero sana talaga mataas yung sweldo nila. Speaking of sweldo, ewan ko kung dumaan sa feed mo, Diego, yung tungkol dun sa, ewan ko nga kung truly, kasi minsan, alam mo naman ng social media, minsan to gain gain traction o kaya para mag-trending. Parang merong nag-trending na post nung nakaraang weekend na sinasabing fresh graduate siya. Nagrereklamo siya. Ay, nakita ko din yan. Nagrereklamo siya kasi ang starting salary daw na binibigay sa kanya 40K. Alam mo, nagalit ako noon. Alam mo ba kung ilang taon bago ko narating ang 40K? Nakakaloka. May mga ibang nag-retire na hindi nila naabot ang 40K. Sa katotohanan. Alam mo, ewan ko kung nabasa mo yung comments sa comment section, varied naman. Pero mas madami yung dapat magpasalamat ka kasi hindi naman talaga lahat ganyan yung kita. Ang regular na kita sa atin, 'di ba, parang ang monthly ay 18 to 25. Yan na yun Yan na yung income na regular na kinikita ng isang taong nakagraduate dito sa Pilipinas. Kaya para magreklamo ka doon sa 40K na bigay sa'yo, 'di ba nakakagalit, 'di ba? Depende din naman siguro kung anong industry niya. Ay, sa bagay. Diba? Sa bagay kung siya naman yung titira doon rin papunta ng space. Maliit nga yung 40K. Hindi ko lang din alam kung magkano sweldo ng mga piloto, yung mga ganyan. Sa bagay, kasi mahal din yung pag nag-aral, ang mahal din ng gastos. Kasi yun yung sinabi niya doon na parang ang laki ng ginastos ko sa pag-aaral, tapos ito lang yung matatanggap ko. Siguro kasi kaya lang nakakagalit kasi or nakaka-trigger kasi nga hindi niya siguro in-indicate kung anong klaseng trabaho yung meron. 'Di ba? Kasi kung regular na trabaho talaga, magpasalamat ka dyan. Sobra na yung 40K. Sobra yung 40K na yan. Sa totoo lang, 'di ba? Kaya nga yung mga iba nagdodoble ng work o kaya nagdadagdag ng income kasi yun po yung tama, no? Regular na sahod, parang mga 18 to 25. Mga ganun, yun na yun Hindi talaga kakayanin. Hindi talaga kakayanin. Kaya huwag ka magreklamo sa 40K. Kakainis yung 40K. Sana. Pero ako nung nakita ko yung post, parang sabi ko parang kumukuha lang ng yung ng inis. Nagigain lang ng Pero valid yung sinabi mo na depende dun sa industriya. Kasi baka mamaya may mga trabaho na limited edition lang sila Kokonti lang sila na gano'n. Mga astronaut. Correct. Biyaran ka na nga. Totoo, 40K. Alit nga naman. Hindi ka makakatikim ng maayos sa outer space.
O sa bagay nga naman. Ang dating kasi dito sa Pilipinas as fresh grad. So kumbaga tayo, kung babasahin natin yung caption, parang ang reklamador naman nito. Samantalang kami, ang dami-daming taon na yung ginugugol namin, hindi pa namin na-achieve yung 40K na yan, 'di ba? Pero kinakaya. Diba? Kasi para sa in general kasi yung 40K napakalaki na yun. Ang laki na nun sa regular na trabaho na meron tayong lahat, 'di ba? So alam niyo na kung magkano kitaan namin dito, kaya nagreklamo kami. Kanina na nga may nagki-claim nagtuturuan. Ganito kasi kayo, nakalimutan mag-iwan ng ng pera. Ng pera dito pa, premyo sa mga kabisyo nating mga driver. Kaya kung sino po yung mapera, siya po yung taga-abono. Sabi mukha talaga ni Konyum, wala Sir Jex, walang pera. Sabi ni Ram, wala rin akong pera. So turuan, di ba? Ganun talaga. So kaya nga hence, yung nagrereklamo na 40K, huwag ka magreklamo. Di ba? Kasi meron. Ikaw may 40K, kami wala, 2,000. Ay nako, pero whatever it is, no, lahat ng trabaho pinaghihirapan, lahat ng trabaho may kasamang occupational hazard, lahat ng trabaho po ay mahalaga. Correct. Kanina, dahil nga walang pasok yung mga bata, medyo mas late kaming umalis ng bahay sa Laguna. And for the first time, nakita nung kids ko, si Princess and Prince, yung nag-pick up ng basura. Okay. First time nilang nakakita ng basurero. Sabi nga ni Princess, 11 years old na siya. Sabi ko, look at them, sabi ko sa kanila. Isipin mo na lang kung walang basurero. Sobrang thankful ko. Alam mo yung kanina, Jegs, talagang sobra yung pasasalamat ko. Buti na lang hindi pa sila AI. Alam mo yun, yung talagang meron pa talagang nagkakalkal, kukuha ng basura mo. Kaya 'di ba, noon pa man natataranta lahat pag bumubusina na yung truck ng basura kasi kailangan mailabas mo yung basura. So isipin mo kung yung mga basura natin, syempre weekend nag-general cleaning kami ng weekend. So syempre ang daming basurang nandun sa labas ng bahay namin. Isipin mo kung walang pipick up. Anong mangyayari sa ating lahat, 'di ba? Tapos sinesegregate pa nila yan. Correct. Kasi may papakinabangan bilang anak ng driver ng basura ng truck. Kasi kung pwedeng papakinabangan ng pamilya, itatabi nila yan. Tama, 'di ba? So ang galing at nakakatuwa that they do that job Nakakatuwa. Kaya sabi ko dun sa anak ko, wag kayo mag-cellphone. Panoodin natin sila. Hindi kami umalis talaga. Kumbaga parang hinintay namin na ma-pick up lahat ng basura. Tapos sabi pa nga na anak ko, Mom, I saw a daga. Sabi niya, sabi ko, Diyos ko, saan? Pero ibig sabihin, para magkalkal ka na posibleng may uod, daga, at lahat ng mga at ginagawa nila yon nang hindi nga naka-gloves. Talaga, kasi bare hands talaga. Kaya saludo tayo, nakakabilib at nakakatuwa. Thank you po sa mga basurero. Hindi lang yung binibigyan natin ng pagpupugay yung mga trabaho na the aircon. Naman, okay yun. The aircon, naka-porma, pero yung mga trabaho na katulad na nagbabasura, napakahalaga. Kunyari, isipin mo, naka-aircon tayong lahat, pero lahat ng basura natin nasa loob ng office. Correct, Di ba wali din? Dalawang linggo lang di sila mag-pick up. Correct. Kamusta? Totoo! Mangangamoy ka. Totoo! Alam mo, ito nga napansin ko, Jegs Pag dito sa office natin, nag-absent, kunyari DJ, for some reason, pwedeng hindi mo mapansin Pero pag ang nag-absent ay utility, totoo! Si Kadyot! Pag nag-absent ay utility, yung tagakuha ng basura, yung tagalinis, ramdam na ramdam mo. Talaga, ako pilay na pilay ako pag wala si Kadyot, promise. Pag wala yung mga nag-gather ng basura, nararamdaman ko talaga yung basta stress na stress ako. Pakikita, tumatambak wala si Kadyot. Doon mo na malalaman na wala siya. Correct. Ganun po kahalaga yung trabaho nila. Kaya wag yung iisipin na parang eto lang yung trabaho. Hindi po. Hindi kami pong mga nagpoporma-pormahan pero wala rin pera. Naka-aircon nabubuhay kami ng maayos nang dahil may mga taong gumagawa ng ganyang trabaho. Kaya saludo tayo sa kanila. Kaya sabi ng anak ko, why is it that it's the first time na nakita ko sila? Ay sabi ko, observe mo sila. Tingnan mo, it's not easy yung ginagawa nila Paano yung pagdukot mo nung kagating ka ng daga? Totoo at posible. Kaya nga, paalala kung meron kayong mga nabasag na baso, hindi nyo po siya itatapon rekta sa basurahan Kasi again, itong mga basurero, they gather the basura. Arte. Kala mo naman 40K yung salary. Diba, ginagather nila yung
basura, kinakalkal talaga literal with their bare hands. Wala po naka-gloves sa kanila. So kapag hindi mo tinapon na maayos na ilagay sa papel muna bago sa plastic, pwede po silang masugatan. Bukod dun sa daga na pwedeng kumagat sa kamay nila. So yan, i-plastic nyo yung mga napkin nyo. Correct! Totoo! Totoo! Kasi nabubulat-lat po sila sa loob ng basurahan At kinakalkal nila yun. Kaya ayaw natin na mahirapan din sila. Medyo pagaanin na natin yung trabaho nila kasi hindi madali yung trabaho nila. Correct. And speaking of yung mga hindi madali ang trabaho at lagi nakatutok sa atin, i-shoutout daw natin at super fan talaga, sobrang kabisyo natin ito sa Love Radio, si Kuya Nongnong Malate mula sa Navotas. Kuya Nongnong! Magandang tanghali sa'yo. Ayan, shoutout ko rin din dyan sa Palawan na nakikinig sa atin. Si Uncle Jericho, yung Bartolo family members, kila Tonyo, kila Alan, Rocco, yun yung mga tambay dyan sa baybay daw. Ayan, saka kay Dari Bartolo na rin. Ayan, salamat sa pakikinig. Kasi tayo ay live din napapakinggan via Love Radio Puerto Princesa. Yes. Nakantabi din sa atin ng Yongkan Seafood and Dim Sum. Baka naman. Oy, baka naman. Pa-dim sum naman kayo dyan. Para maniwala kami masarap yan. Correct! 12:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!